my channel, it's me, Stelly. For today's video is another makeup video. Yun, 800 subs na tayo. And yun, gusto ko pasalamat. Pasalamat sa lahat ng nag-support sa akin. Ayun, thank you sa lahat ng support at nanonood ng mga videos ko kahit nonsense yung iba. Ayun, thank you pa din. Kahit minsan lang ako mag-upload. So, ayun nga, for today's video, gagawa ako ng drunk blush makeup look. Hindi to tutorial. Ayun, gusto ko lang kumuha ng makeup look. Actually, yung product na gamitin ko for the drunk blush, wala dito yung gusto ko, yung favorite kong tint. Kasi wala na talaga akong naisip na video. Ayun, kung may mga gusto kayong video na, makeup video na gusto nyo gawin ko, comment down below na lang kasi wala talaga maisip. Ito na lang yung naisip ko, yung drunk blush. And simple lang, abot kaya natin. And mabilis lang gawin. Tsaka, yun. Basta mabilis lang siya gawin. And, simulan na natin kasi ang dandal ko na naman. So, ayun, nakapag-moisturize na ako. Ayos na ako ng mukha. Di halat na sila. Ayan. Yung bare face ko, yun na talaga yun. Wala na ibubuga. So, magpo-primer tayo or parang prep lang sa mukha natin. Meron ako dito yung dalawa. Pero since na nagtitipid tayo, I'll go for this lotion mattifier na sa Quick FX. 99 pesos lang siya. And ito, mga 200 plus siguro to. Ngayon na lang ulit ako nakapaggamit. Ayun, nagdadal habang nag-makeup. So, ayan, I'm done with my primer. So, hindi ako masaya, but parang ang thumbnail ko ngayon na woo! Okay, next. Hindi ito affordable, pero para sa foundation, mura na ito. The last, itong foundation kaysa sa BB cream. So, I suggest kung meron kayong foundation, yun na lang yung gawin nyo. Or yun na lang yung gamitin nyo, pero wag yung full coverage. Alam mo yun, yung simple lang ganun pag mag-drunk blush kayo. Kasi ang ginagawa ko lang dito, ino-conceal ko lang yung mga parts na kailangan kong i-conceal. So, ilalagyan ko lang yung under eye ko. Yun na yung gagamitin ko concealer. Mas bet ko kasi ipang-conceal yung foundation kaysa sa concealer. Kasi yung concealer, mas nahalatang, para sa akin mas nahalatang may makeup or mas full coverage tignan kapag concealer yung ginamit ko. Ito kasi, mas nagmamatch lang siya sa skin ko. And, ayun, nag-hide lang siya ganun. Gets nyo ba ako? Basta yung gusto kong parating. Kunin ko lang yun nandito kasi konti lang naman talaga yung kinuha ko. So, ayun lang yung ginagawa ko. And then, magkikilay muna tayo. Gamitin ko pang kilay. Drugstore din. Itong Hairline Best Brow Liner. Ni Burnett. Ayan. Mura lang to guys. 150 ganun. Tapos, itong ano ba to? From Every Billen na EB Advance. Color black to. So, pinag-combine ko itong dalawa. Ayan lang, may ingay na po. Sorry po kung maingay na po. So, unahin ko muna yung black bago yung hairline. Gumagamit ako ng ganito kasi ginaganyan. Actually, okay na yung ganyang kilay, pero dinadagdagan ko pa rin siya ng brown kasi mas bet ko yung ganun. Ayoko na masyadong black. Kilay ko, and then isiset ko na lang siya using itong Nichido na eyebrow gel. Mura lang to guys, hindi lalagpas ng 100. And ito talaga yung ginagamit ko. Clear lang to. So, ayan. I'm done sa eyebrows, and ito na yung part na blush and tint. So, ang gagamitin ko for today is talagang hindi talaga ito dapat yung gagamitin ko.
itong KGM na chicken lip tint in the shade. Ang shade niya is fused of more on dark pink siya, hindi siya red. So, gagamitin ko din siya as 18. Pero, ang gagamitin ko muna is itong 80 Organics Lip and Blush Tint Stain in the shade Terracotta. And, ang alam ko is limited edition lang to. Hindi ko alam. Hindi ko sure. Pero, yung shade niya is more on brown color. Mas nude siya. Ayan. Tapos, gawin ko naman ito ang KGM. Hindi kasi siya pantay dito tsaka dito. So, try natin lagyan itong tint na ito. Yung blush, yung ano ko. Yung I think okay na yan, diba? Pwede na naman. Eyelash filler pa. So, if you're wondering kung saan ko nabili ito, Shawin lang to. Hindi din siya abot ng 100 pesos. Actually, bigay lang sa akin to. So, ayan. Salamat sa nagbigay. I owe it. So, ayan na. Medyo ayos na naman yung mukha ko. Pero magmamaskara pa ako. So, yung mascara ko, ubus na talaga siya. Pero, alam niyo yun. Wala talaga siya laman. Ayan na. Malapit na tayo matapos. Contour na lang. Sinsya lang rin. Natapos. Nag-highlight lang. Oh my God! Ang ganda! Wala pa akong highlight. Kita niyo? Kita niyo? Kita niyo? Oh my God! I'm proud of my skin. Pero ang pangit talaga ng mukha. So, mag-highlight ako sa point lang ng aking nose. Dito lang. Tapos ang kitig na. Tapos dito. Ang blush ko, kinaming yung blush. Ito po ang aking kinalabasan ng aking makeup, and sana natuwa kayo at nagandahan sa ginawa ko kasi ako medyo okay lang. So, this is it. Ayun na, natapos sa ating video. Make sure to subscribe on my channel and follow me on all of my social media accounts, which will be linked down below on the description box. And mag-comment kayo sa baba kapag meron kayong request or gusto nyong gawin ko, ganun. Kahit random lang. Kasi wala na akong maisip. And, para sa announcement, once na maka-reach na ako ng 1K or mga 900 siguro, 900 subscribers, magpapag-giveaway ako. And then, ayun, konti lang naman yung ipapag-giveaway ko. Actually, sobrang tagal na nitong nakahanda itong ipapag-giveaway ko sa inyo. Konti lang siya, pero alam ko magugustuhan nyo. And essential to. And this giveaway is para lang sa girls. Malamang kasi more on makeup siya. And ayun, sana patuloy kayo mag-suporta. And mag-abang na rin kayo na magkaroon ako 1K subscribers kasi super thankful ako kung mangyayari man ako ngayon. Actually, kahit ngayon, super thankful na ako kasi
may nanonood at at the same time may nagsusubscribe sa akin kahit na ganun lang yung mga ginagawa ko. And natutuwa ako sa mga kaibigan ko na nanonood ng videos ko and they still support me. I love you guys. I love you. So ayun, that's all of this guys. Thank you for watching and happy 800 subs sa atin and sana magpatuloy pa rin ito. And yun lang, paulit-ulit. See you on my next video. Don't forget, it's me, Stelly, and you're still learning.